Morning, ma'am. Thank you po at inimbitahin niyo po kami sa inyong event. Maraming salamat din po sa pagpunta. Yun. Ano po masasabi niyo, ma'am? Baka may Ayun. So maraming salamat po sa mga umattend, lalong-lalo na po sa CR1L sa pagpapaunlak po na makover po yung event namin. So this is Team Babe Lady Riders of Central Luzon, Ride for a Reason. Bale, yung beneficiary po namin is isa sa mga member po namin na nagkaroon po siya ng ovarian cyst. So kung hindi po kasi siya maaagapan, mauuwi siya sa cancer. So kailangan po namin talaga siyang tulungan kasi single mom po siya and siya po yung breadwinner nila. Dati siyang OFW. So ngayon nagkaroon siya ng sakit, hindi na siya po makaalis. Kaya kailangan po namin siyang tulungan. So yun, sobrang pasasalamat po namin sa lahat ng participants na tumulong and mga sponsors po, lalong-lalo na po kay Sir Charlie from Tara Usapang Kape sa pagbibigay ng free brewed coffee. Bumaba pa po sila from Baguio City para masuportahan po yung charity po natin. Yun. Thank you so much po. Ma'am, sa inyo matagal na tayong hindi nagkita. Ano po yung masasabi niyo ngayon at sabihin na sa inyong event? So yun, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aming event for now at marami pa pong dumadating. Yan, ini-invite po namin kayo sa aming charity sa August 14. Magkakaroon po kami ng Charity for a Cause sa Burgos. Yun, headed by Solid Western Alliance of Bikers, Team Suabe. Sana po makapunta kayo. Yun, andito po tayo ngayon sa Tondaligan, Dagupan, Pangasinan. So, yun, marami pong salamat sa suporta. Good morning po, sir. Welcome po sa Dagupan City, Tondaligan po Beach. Salamat po. Good morning din po. Kami po ang PPRC, ang Predators Philippines Riders Club. Ako po ang TL ng Pangasinan Chapter 727. Nagkandak po kami ngayon ng clean up drive. Magkakandak din po kami ng picture for a cause para po sa beneficiary ng Team Babe. So nandito po kami. Sa mga gusto pong sumali sa ginagawa namin na ride for a cause, inform nyo lang po kami sa mga Predators na katulad namin. Makikita nyo lang po kami sa lansangan lagi. Sa lahat ng RFAC, nandyan po kami. Ginagawa po namin ito sa tulad ng logo ng Predators, we ride to save lives. Yun lang po. Salamat po. Thank you, sir. At welcome po sa Dagupan City, Tondaligan. Invite ka ulit, sir. Lahat po ng mga gusto pong sumama sa aming grupo, PPRC Pangasinan Chapter, mga new riders po, yun, pwede po silang sumama sa amin. Yung mga helmet po na Predators, yan. I-message nyo lang po kami, Cristep de la Peña, Raymond David, Aircon Technician po. Ayan po. At shoutout po, Pangasinan Chapter at National Chapters po, kay Press Butch Bautista. Yan po. From Baguio po, Red Sky. Ini-invite ko po kayo, mga La Union, taga La Union, Baguio, Trinidad. Baka gusto nyo po sumali. PM nyo lang po ako, Red Sky, sa Messenger ko or Facebook ko po. Tapos palike na rin po sa page namin ng Baguio Predator Helmet. Salamat po. Sir, ano po masasabi niyo po, sir, sa kanilang event today? Ay, ma'am, first of all, papakilala po muna ako. Ako po si Charlie Celeste, may-ari po ng Tara Usapang Kape. And yun ma'am, bumaba po kami rito from Baguio to give full support po dito sa Team Babe Lady Riders Ride for a Cause. Kasi nga po, ang company namin or yung kapihan namin, talaga po kaming sumusuporta sa iba't ibang events, iba't ibang charity and missions po. At ito nga po yung kauna-unahan naming charity na sinuportahan. So, buong team po ng Tara Usapang Kape nandito ngayon. Nga po. Thank you po, sir. Apo. And we're giving free coffees po sa lahat. Overflowing po ito until matapos yung program. Nandito po kami. Apo. Barako po, pure Barako po ito. Ayan po. Thank you po. Baka may gusto mo pong i-explain sila, sir, about Opening po ng first branch po namin dito po sa Anda, Pangasinan. Yun po yung Celestial Cafe, powered by Tara Usapang Kape rin po. So yun din po, we're aiming na makapag-support din po kami ng ibang charities. At least mas malapit na ngayon yung Anda para mas madali nang makapagbiyahe. Opo. Thank you po. Okay.